lagi butang na dia. Okay, mayong hapon kaninyo tanan mga kaigsoon. Ginahilaw nga ng buwan, hapit na sa matapos ang Agosto. Maria, anak, ikahaman sa Agosto, Berman na. Pasalamatan ang Ginoo sa kanunay, sa mga grasya na tunadaw ang adlaw-adlaw. Pinabinagyan ang grasya sa pinabuhay doon kay magiging mahimo kung ang Ginoo. Labi na diyan sa atong adlaw-adlaw ng mga gingbuhaton. At yung pasalamatan ang Ginoo, labi na nagmatan na to sa sayo kamantahan. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa iyo, ay walang nakatamo ang mga pagsusunod ako. Kaya sa bawat sandali sa iyo, ako'y napupuri dahil sa iyong kabutihan ako'y nakamtan ang pangarap ko tagumpay. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. At kailanman sa iyo ay hindi nabibilang. Ang buhay kong ikaw ang siyang kailangan. Di ko malimutan ang iyong mga larawan, ang iyong mga pangako na kulay. Kahit nasaan ka man, malayo malapit man,
Meron. Na 5 naman. Makita lang. Kita Hangin kayo dire sa among gikanhan. Hi ma'am. Hi ma'am Susan. Thank you for watching. Ma'am Susan Corbo. Lorna Roberto. Hangin dire sa among gikanhan. Kailan kagkuhan lang Lorna Roberto, shout out daw manong amay. Manong amay. Manong amay. Shout out Lorna Roberto. Shout out sa tanan. dahil sa pag-ibig mo. Ato na yung pulot magpaparitan ng mga isda sa ano ka na, malungos. Pakyaw ko ninyo. May auto. Ha? Tama na auto. Pakyaw lagi sa kay sayo man. Kaya walang pulis na din na ako palit. Taguan. Asa na register niya? Taguan. Taguan. Taguan, mapantos na. Malungos. Dahil ako'y inibig mo.
Yes po. Huwag magtatapong na buwan, di na naghihintay sa anumang kapalit ng inalay kong pag-ibig. Kulang man ang iyong pagtingin, ang lahat sa'yo'y ibibigay kahit di mo man pinapansin. Right? What? Huwag magmamahal, hindi kita No. pagkahalaman pa ng anumang Huwag kapalit mo ng tubig. ng inalay Ha? kong Huwag mo na. pag-ibig. Oh, lagyan. Sa